overshoot. Overshoot. Nauna na yung tatlo, yung naka Mia, yung naka Aerox na bago, tsaka yung NMAX na green 180cc mga karuba. Dito tayo sa kaya pa. Kaya pa ba? Sa wakas mga karuba, touchdown Baguio City. Dito kami sa, ano pong lugar to? Lourdes Proper? Ayan, Lourdes Proper, transient. Dito kami tutuloy mga karuba. Ayan, good morning mga karuba. Pandoy kami sa Baguio sa may mga tropa. Aking pinsan si Edmond. Ayan o, tagal namin inantay yung naka R3. Siya pa yung nagsabing maaga. Ayan o, siya naman yung nahuhuli. 4:30 sabi niya. Anong oras na? Alas 5 na. 4:30 pala ah. Baguio, let's G Baguio. Mauna yung nakabes. Ikaw na lang. Oo. Ka. Ako lang walang bes sa kanila mga karuba. Gabayan mo kami Panginoon sa aming biyahe papuntang Baguio City. Anong oras na? Ayan, first time ko magbiyahe ng malayo mga karuba ng nakamotor. Itong mga to, nasubukan na nilang pumunta ng Baguio. Ako hindi pa. First time ko mga karuba. Sana safe kaming makarating sa Baguio. Chill ride lang mga karuba, chill ride lang. Wala na kasi, late na mga karuba. Anong oras na oh? Yung usapan namin 4:30 ang take off. Naging alas 5 naman na kasi. Tagal-tagal kasi ni Tol Francis. Anong oras naman nata kasi nakatulog. Maliwanag na. Buti na lang garod. Kumain ako ng noodles tsaka kanin para hindi masyadong magutom sa daan. Itong mga kasama ko hindi pa ata nagumagahan. Sabi nila sa Bambang daw mamaya magkwan kakain. Ewan ko kung kakain ulit ako mamaya. Alikabok, sweet sa mata. Let's G Baguio mga karuba. Ito kami dadaan sa may shortcut sa labas ng kordon. Wala akong masyadong masabi mga karuba kasi first time kong magbiyahe ng malayo na nakamotor. Woo! Ang aga kong nagising kanina, alas 3 kasi sabi nila 4:30. Pero naging alas 5 yung take off. Grabe ang daan dito. Rough road, sementado na rough road. Yan mga karuba, yung dinadaran namin ngayon, parto ng kordon sa may San Juan. Dito naman banda yung Aguinaldo. Malapit na sa amin yan, sa Villa Carmen.
Kaya pwede kaming duman sa likod, sa may ilog, sa may tulay. Lalabas kami ng kordon. Mamaya makikita nyo yung lalabasan naming kanto sa may Iglesia ni Cristo. Alright mga karuba, update ko na lang kayo mamaya pag nasa main highway na kami. Right mga karuba, kita kits. Yan, ito yung sinasabi ko sa inyo mga karuba. Lalabas ng kordon na dinaanan namin. Ayan o, Iglesia ni Cristo na mga karuba. Ng Cordon Isabela. Anong oras kaya kami makakarating ng Baguio? Nagplano ang tropa na pumunta ng Baguio. Baka daw kasi hindi na kami makarides na Tol Francis kapag June. Baka hindi na kasi skeletal workforces yung trabaho namin, masakali. Kaya sinulit na namin hanggang skeletal pa yung pasok namin sa aming trabaho. Ano yan? Ano yan? Ewan ko, nakapultang ako. Nagagas? Nagardan? Ha? 100? Nakanaw? Takbuhan? Yan, minimum daw 100 speed. Takbuhan. Yan ang sinasabi ko eh. Palit-late kasi kayo. Nagmamadali tuloy kayo. Imbis na chill ride lang, magiging scam na. Wala na to. Imbis na chill ride lang, magiging scam na. Minimum 100 eh. Kanay Tol Francis yung naka R3. Oo, alam namin naka R3 ka. You know, Aerox. Yan, di po namin kasama yan mga karuba. 4 lang po kami, ay 4. Sa 2, 3, 5 pala. 5 pala kami. Sana mag-enjoy din kayo sa ride namin na to mga karuba. Kasi nag-enjoy talaga ako. Ikaw ba naman first time magmotor ng malayo, Baguio City pa, tapos sa kaya pa dadaan. Malayo-layo pa kami mga karuba. Cordon pa lang kami. Malayo pa ang Baguio City. Biskaya pa lang kami mga karuba. Bangki-bangkingan. Mamaya sa kaya pa, puro bangkingan mga karuba. Yan, di ko lang pala alam kung balikan lang ba kami o ano, mag-i-stay ba sa Baguio. Engine brake, para hindi mapudpud yung brake pads ng motor natin. Lamig dito ah. Sa Isabela ang init. Di talaga ako masyado makapagsalita. Akyatan ng kurbahan na itong mga to. Hindi pwede, double lane yan. Mamaya kang overtake pag hindi double lane. Yan, pwede yan. Kaya lang alanganin. Kurbahan na paakyat kasi. I've been feeling so down, yeah. Walang yalanganin na yan. Can you tell me why I'm down, yeah. Sabi ko kasi kanina, banat na eh. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the dream blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. Malapit na siguro malabot to. Keep on running from wala, hindi ako masyado magsalita eh. I-enjoy ko yung ride eh. Lapit na kami sa mga matataas na akyatan papuntang Biskaya mga karuba. Okay.
Yan o, kita yung mga karuba. Kiyatan. Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. May na lang ulit mga karuba. Concentrate muna ako dito sa daan. Go back to June blues, yeah. It's just the June blues, yeah. Walk around like who you, yeah. Dami mo na laking sakyan. Breaking news got me breaking. I was pressing hopeless, praying. Struck down at 20, plenty left to put behind you. You ain't peak, never speaking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros on some sofa sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the penny, pick it up like Chevy, reach back a belly, disagree, don't tell me, now you in Infinity, we 98, trust that he be good. On the ball like BB, don't make no mistakes, got the faith, the 18 just not gonna be the same. Been up and down generations, not gonna be in vain, too young. Why you gotta go, I just wanna know now, true now. Ay, nalagpasan na pala namin yung van. Bilihan ng bungkay. Bagamag. Bagamag na pala to. Papasarap ako sa pikan ng throttle ng motor ko ah. Alas 6 na, mga karuba. Mga araw na. Ano mga bundok. It's getting colder when the sun comes out. Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. Sige. June blues, yeah, I got the June blues. Tuloy natin yung R3 ng mga karuba. Gusto nyo? Like who you, yeah, just something you get used to, yeah. Go blame the June blues, yeah. It's just the June blues, yeah. Walk around like who you, yeah. Just something you get used to, yeah. Gatel to, gatel. Itong naka R3. Kaya kayo mag-stop over. Dire-diretso lang ang bakbakan. Mga 13 minutes. Wala talaga ako masyadong masabi mga karuba. Nakatutok lang ako sa dati. Na-concentrate me sa road. Diyos mabalat. Mabalat Diyos. Solano na ata to. Oh, Solano. Solano. Yan, maraming salamat pala sa mekaniko namin, Master Francis ng Miyuki Works, sa pagkondisyon nitong mga motor namin. Kami nila Edmond at ni Joshua, pati itong motor ko. Gusto na ako time. Oo, kistis ba? Gusto naman na ako. Nag-open lang kasi yung visor ko eh. Tapos lalakas ng hangin ng kan. Pupunta sa ilong ko. Tsaka sa mukha. Alright, bayong-bong. Malayo-layo pa to. Taltag. A few moments later. Yan, nag-stop over po kami dito sa 7-Eleven. Pambang mga karuba. Pakain kami. Yan. Sama ko si Francis. Kasi yung dalawa nandun. Yun.
Yun, si Eric tsaka si Edo. Ewan ko kung saan nagpunta yung isa. Saan ba? Wala yung isa. Kain muna. Cellphone muna ang gamit, ang video. Background music na rin niya ako. Stop over. Ha? Yan. Ang motor namin. Stop over. Ha? Kurang nabayag tupa yata na napao tataw eh. Ano ta? Ulat mo lang. Bye-bye. Saan din? Yan. Pahinga lang kami saglit. Tapos kumain. Kita-kits na lang ulit mamaya mga karuba. Right? Kailangan. Right mga karuba. Dito na kami sa Kayapa. Kayapa atin na yan. Kayapa. Yan. Gusto pa kami saglit dito. Nagpalit ako ng battery bago umakyat na maraming kurbahan at pababa. Puro bangkingan. Kanli bangkingan to mga karuba. Yung mga motor namin R3 Mio Cargado NMAX stock NMAX 180 Aerox bago. Ayan. Stop over kami. Woo! Init. Si Karuba. Yan si Francis Moto Adventure. Right. Ito naman si Kolotski Moto, kaya lang hindi pa nag-upload to eh. May upload ako intro. Intro lang. Game. Yeah. Bakbak mo na yun. Yun, tanong makadanan ay dito yung tagina na ako. Bakbakan ka nun. Fights mang road boy, basi lang. Yun. Minong kan? Mintol. Ganun pala. Kaya, test ride ka? Saan na, Jai? Testing na. Yan. Kita-kits na lang ulit mamaya sa daan mga karuba. Sa mga puro kurbahan at pababa at pataas na daan. Ito na. Pakyatan. Pakyat pababa, puro bangkingan. Wala na, nauna na sila. Nauna na yung tatlo. Yung naka Mio, yung naka Aerox na bago, tsaka yung NMAX na green 180cc mga karuba. Hindi ako makagalaw ng mga igi ah. Dali nga. Yan.
Hanggang Baguio na to. Hanggang Baguio na tong video na to. Hirap sakyatan tong motor ko ah. Masyado atang matigas yung spring nya. Shit, overshoot. Overshoot. Okay, panatan mga R3. Overshoot ako dun ah. Sobrang bilis ko kasi. Anyway, enjoy nyo tong mga bangkingan na to mga karuba. Eto na po mga bangkingan. Grabe. First time ko dito magmotor mga karuba. Nakatakot ay. Dapat wag malikot yung kamay. Grabe pala yung mga kurbahan dito. Pag sasakyan to parang wala. Pero pag motor kahirap. First time ko kasi dito magmotor mga kurba. Ito na yung mga kasama natin nasa harap. Lumalamig na mga karuba. Hindi malayo pa, kaya pa palang to. Yo. Grabe itong mga daan dito. Ang libangkingan. Tahan. Diyan tayo sa kaya pa. Kaya pa. Kaya pa ba? Sentro na tayo ng kaya pa mga karuba. Paket na naman. Kabay? Ha?
bumayad. Bulundukin, punong-puno ng kahoy. Ha, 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 ha. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, driven on a river. Life is over on an under tree. Country road, take me home to the place where I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Ooh. Bakit? Bakit? Kaya? Ha? Ang dali man malubatan. Ha? 3% lang 45 minutes. Ha? Vietnam. Ayan, karubarad ti kami ko, Bukod Benguet. Ano di ko naman ang barangay na? Pasar bubok di barangay. Bubok. Barangay Bubok. Shout out lang ta. Bukod Benguet. Stop over man na. Di pagpipicturan. Ay, tindi pagpicturean. Diyan nagpicturean ni Jay. Jay banda Jay. Gina na. Basit. Ni merinda yaw. First time may sabak yung motor ko. Tsaka ako. Punta ng Bagyo. Okay, kabilang ay. Yan. Bibidyo. Francis. So, mga karoba, pahinga lang ulit kami. Mamaya konti. Pakpak na naman. Right, so kita-kits na lang mamaya. Yan mga karoba. Banat na naman. Nauna na sila. Nauli na ako. Dito pa lang naman kami sa van. May Bukod Benguet. Lamig na dito. Grabe itong mga karoba dito. Kalalim. Medyo malapit na kami sa sentro ng Baguio City. Mga karoba, mga 1 oras na lang siguro. 1 oras. Nauna na yung 3. Nahuli kami yung taga-video yung 2. Sarap dito mga karoba, oh.
YouTube now. Touchdown, Baguio City. Morning, sir. Ha? A few moments later. Sa wakas, mga karuba, touchdown, Baguio City. Dito na kami sa, ano pong lugar to? Lourdes Proper? Proper. Ayan, Lourdes Proper, transient. Dito kami tutuloy, mga karuba. Success! Nakarating din. Nakarating din. Ha? Ha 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 ha. Ah. Tinajikuan na ni Francis dito eh. Oy, Pia. Sa wakas. Mga kawinti ah. Ha? Success pare. Success. Woo! Pagod na pagod kami. Dito na kami sa loob. Mga karuba. Success. Alright. Right. Lahat sila lang sa tingin mo. Lamig ng bagyo, ano mo? Hindi ko. Pahinga na lang muna kami. Mga karuba. Anong oras tayo nakarating, no? Alauna? 5 a.m. tayo nag-take off, ano? Bila ka naman? 8 hours? 8 hours tayong nagmamotor? Siyempre, uminto pa tayo. Oo nga pala, no? Dalawang beses, di ba? 8 hours kaming nagmamotor, mga karuba. Pahinga na lang muna kami. Kita-kits na lang tayo. Mamaya siguro. Right.